Magandang araw, Kuya Bari. Itago mo na lang ako sa pangalang Clarita. 36 anyos. Gusto ko lang pong ibahagi ang aking karanasan. Karanasan ng aming pamilya tungkol sa aswang na mangkukulam. Sana po ay maitampok niyo itong kwento ko sa inyong channel. Lagi po kasi akong nakikinig ng mga kwentong kababalaghan. Halos lahat ng narrator ay pinapakinggan ko po. Taong 1995 ito nangyari. Nasa 20 anyos ako noon. Nangyari po ito sa Eastern Samar. Pasensya na po kayo kung hindi ko na lang babanggitin ang eksaktong lugar para sa aking seguridad at ng mga taong nakatira doon. Pero sa kasalukuyan po ay dito po ako nakatira sa probinsya ng aking asawa, dito sa Isabela. Matagal ng kwento-kwento sa lugar namin sa Samar ang tungkol sa mga aswang. Hanggang sa nagpasalin-salin na ito, dumating pa sa punto na normal na lang sa mga tao roon ang makarinig ng balita na may aswang sa nasabing lugar o bayan. Itong aking ikikwento ay ibang-iba sa mga napapanood nating aswang na nagbabago ng anyo at nagiging halimaw o di kaya ay kumakain ng lamang loob o karne ng tao, kundi ginagamit lamang nito ang kanyang dila upang sipsipin ng pakunti-unti ang mga laman ng tao. Ang itsura ng dila nito ay parang karayom lamang na kayang humaba. Saksi ako dahil lolo ko mismo ang inaswang ng isang matandang babae. Masaya kaming naninirahan sa aming bahay sa Samar. Kasama ko ang aking lolo at ang aking lola, saka ang aking mga magulang. Ang lolo ko ay nasa 80 mahigit na noong mga panahong iyon. Malakas pa naman ang lolo ko dahil kaya pa naman itong magbuhat ng mga mabibigat at nagagawa pa nitong magpunta sa aming bukid kasama ang aking ama para magtanim ng aming mga samot-saring pangkabuhayan. Ang lola ko naman ay mas bata ng 5 taon sa lolo ko. Tanging pinagkakaabalahan lang nito ay ang pagtatahi kasama ng aking ina. Isa rin kasi ang pagtatahi upang pagkakitaan ng aming pamilya noon. Masasabi kong may kaya ang pamilya namin noon dahil merong Mahindra jeep ang lolo ko noon. Hindi ito yung style ng jeep na pangpasahero. Isang araw, habang gumagayak ang lolo at papa ko papuntang bukid para sana magtanim ng saging, ay bigla na lang itong natumba. Itinakbo namin si lolo sa ospital at pagkarating namin doon ay inatake raw sa puso ang sanhi ng kanyang pagkatumba. Ilang araw ding namalagi si lolo sa ospital para sa kanyang mabilisang paggaling. Hanggang sa pinayagan ng pauwiin si lolo dahil bumuti na ang kanyang kalagayan. Ngunit hindi pa ito lubusang magaling. Nang makauwi kami ng bahay, ay inihiga namin si lolo sa kwarto nila ni lola at nasa pangalawang palapag ng bahay namin ang kwarto nila malapit sa bintana. Ang itsura ng bahay namin ay sinauna. Purong kahoy ito at kapis naman ang bintana nito. Makalipas ang 1 buwan, napapansin namin na parang lalong humihina ang pangangatawan ng aking lolo kahit marami naman siyang kumain ng pagkain. Imbis na gumaling ito, ay mas lalong lumalala ang kanyang sakit.
Wala naman raw itong nararamdaman na kahit anong masakit sa kanyang katawan. Umiiyak na lang ang lola ko noon dahil naaawa siya sa kalagayan ng kanyang asawa. Kaya naman napagpasyahan muli nila na ibalik na lang ulit si lolo sa ospital. Kinabukasan, Kuya Bari, noong ilalabas na namin si lolo ay nakita kami ni Aling Adela. Sinabi nito na bakit hindi raw muna namin ipatingin sa albularyo si lolo at baka raw ito ay kinukulam. Kaya naman, imbis na sa ospital namin ipunta si lolo, ay dumiretso muna kami sa malapit na albularyo doon sa may amin. Pagkarating namin sa albularyo, ay agad siyang siniyasat. Sinabi ng albularyo na inaswang raw ang lolo ko kaya hindi ito gumagaling. At bilin pa ng albularyo na bantayang maigi si lolo at maghanda ng mga pangontra sa aswang gaya ng asin at bawang. Kaya naman matapos ang pagsisiyasat at panggagamot sa aking lolo, kami ay umuwi ng bahay. Kaya sa aming pagkakauwi ay inihanda ko ang mga pangontra sa mga aswang at inilagay ko sa bandang bintana ang asin at bawang. At doon nga ay salit-salit kaming nagbabantay sa aking lolo. Hanggang sa isang gabi, Kuya Bari, habang naglalakad si Aling Adela na kapitbahay namin para bumusita sana kay lolo, nang may nakita itong tao na nakakapit sa puno ng mangga. Maliwanag kasi sa parting bahay namin, Kuya Bari, dahil napapalibutan ito ng mga ilaw. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Noong una, tinitigan ito ni Aling Adela. Napansin niyang parang lumulunok-lunok ito. Kaya naman sumigaw ito habang tinatawag ang pangalan ng aking ina. Maya-maya pa'y lumabas kaming lahat, pati ang ibang kapitbahay namin. Sinabi ni Aling Adela na mayroong tao sa puno at nakita nito na may lumalabas sa bunganga nito na parang mahabang karayom. Papasok ito ng kwarto ng lolo ko na parang may sinisip-sip. Nang marinig ng aking lola ang sinabing iyon ni Aling Adela, ay tila parang alam na nito ang tinutukoy ni Aling Adela. Sinabi ni lola na isa itong aswang. Kaya raw nasa puno ito dahil kinakain ito ang lamang loob ng lolo ko ng paunti-unti. Malakas kasi ang pang-amoy ng mga aswang at tila masarap at mabango sa pang-amoy nila ang mga taong nagkakasakit. Kaya tuwing may nagkakasakit doon sa aming lugar ay halos lahat ng mga ito ay namamatay o di kaya'y mas lalong lumalala ang sakit nito sa hindi malaman ang dahilan. Nang malaman ng karamihan na aswang ang taong nasa taas ng puno, ay agad na kumuha ng lambat ang mga tao roon upang hulihin ito. At ayun na nga, Kuya Bari, napansin namin na parang natatakot ang matandang babae dahil hindi pa man ito hinuhuli ay sobra na ang iyak nito sa pagmamakaawa. Maya-maya pa, halos kalahating oras na kami naghahantay sa pagbaba nito sa puno
Ngunit hindi ito bumababa. Inakyat na ito ng isa sa aming kapitbahay, isang lalaki na tawagin na lang natin sa pangalang Larry. Nang makaakyat si Larry sa puno, ay inabot agad sa kanya ang lambat. Tinangka nitong tumakas at umakyat palalo ng mabilis pataas doon sa puno papunta sa bubungan. Kaya ang ginawa ng mga kapitbahay namin ay pinalibutan ang buong paligid ng bahay. Dahil solo lang ang bahay at wala itong katabi, maliban sa puno ng mangga upang makalipat siya. Nang makorner na ang aswang sa buong paligid ng bahay, ay wala na itong ibang pupuntahan. Saka namang tuluyang inakyat ni Larry ang puno papuntang bubungan. Dahil hindi kakayanin ni Larry ng mag-isa ang paghuli sa aswang, ay sumama ang aking ama at ito'y umakyat. Pinipigilan ko pa nga ang aking ama noon dahil natatakot ako at baka kung anong mangyari sa kanya. Pero sabi naman nito na para iyon sa aking lolo, kaya naglakas loob ang aking ama. Nang makaakyat na sila ama sa bubungan, ay nakipaghabulan pa ito. Ngunit dahil wala itong ibang pupuntahan, ay nahuli rin nila agad ang aswang. At nang mahuli nila ito, ay puro pagmamakaawa ang narinig namin sa kanya. Walang ibang bukang bibig kundi ang kanyang pamilya. Isa pa, Kuya Bari, nagulat kami kasi si Aling Leti pala ang aswang na iyon. Hindi namin inaasahan dahil kilala siya sa barangay namin. Ang mga anak nito ay halos kaedad lang namin. Gusto man namin iyong kuyugin, ngunit naawa kami sa itsura at may edad na rin kasi ito. Kinausap namin siya kung bakit kailangan niyang gawin ito sa mga taong may sakit at bakit kami pa nakakilala niya. At doon nga ay sinabi niya na hindi raw niya ito ginusto at hindi rin niya makontrol ang kanyang sarili na gawin ang mga bagay na iyon. Kung may paraan nga lang raw para maalis ang pagkaaswang nito, ay ginawa na niya. Ngunit hindi niya raw magawa dahil natatakot ito na isiwalat ng basta-basta ang kanyang pagiging aswang. Lalo na't takot pa ang mga tao sa mga aswang. Sa narinig naming iyon ay tila parang nawala ang aming galit sa matandang iyon. Ngunit napaisip kami na baka nagpapanggap lang ito at para hindi namin siya saktan o patayin. Mayroong asawa itong si Aling Leti na tila isang normal na tao na malalim ang pagkakaintindi sa mga bagay-bagay at tungkol sa kanyang pagkatao. At meron din itong isang anak na aswang. Ngunit ayaw raw ng matanda na maging kagaya siya ng kanyang mga anak. Kumakain ng laman ng tao. Kaya lumaki at nasanay na lang ang mga anak nito sa simple at normal na pamumuhay gaya ng mga normal na tao. Hindi na lang namin siya isinumbong sa mga alagad ng batas dahil wala rin namang pwedeng ikaso sa kanya. At bukod pa dun, ay baka hindi sila maniwala sa amin na ito'y isang aswang. Dahil sa panahong iyon ay nasa taon na tayo ng modernong panahon. Kaya naman, hinayaan at pinalaya na lang namin ito. Sinabihan at binigyang babala na wag na lang niyang itong uulitin. Sa halip ay maghanap na lang siya ng isang albularyo o manggagamot na maaaring makatulong sa kanya. At hindi nga nagtagal, Kuya Bari,
nakahanap siya ng taong ganoon, isang manggagamot na nakatulong sa kanya. Kaya simula noon, Kuya Bari, ay naging malakas na rin ang lolo ko at tuluyan na itong gumaling. Sa ngayong taong kasalukuyan ay buhay pa rin ang lolo ko. Halos magnudobenta na siya ngayon, pero di na siya ganong kalakas kagaya ng dati. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Sana ay may napulot kayong aral sa kwentong aking ibinahagi. Maraming salamat po. Gumagalang, Clarita. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Kriza. Nagtatrabaho po ako sa isang pharmacy. Bali 24/7 po ito. Laging bukas kung kaya't shifting po kami ng aking mga kasamahan. Ang oras po ng aking trabaho ay mula 2:00 ng hapon hanggang 10:00 ng gabi. Pagkatapos ng aking shift ay uuwi pa ako sa aming bahay. Mga 2 sakay lang naman ang gagawin ko bago marating ang aming tahanan. Sa mga ganoong oras ng gabi ay swerte naman ako dahil may nasasakyan pa ako pauwi. Sa tinagal-tagal ko sa aking trabaho ay hindi pa naman ako nakakaranas ng mga nakakatakot na pangyayari sa daan habang ako'y pauwi. Hanggang sa dumating ang pagkakataong nakaranas ako ng kahindik-hindik na karanasan tungkol sa aswang. Nang mga panahong iyon po ay nauuso po ang haka-hakang may bagong yanggaw sa kabilang baryo ng aming lugar. Noong una ay hindi naman ako naniniwala sa mga sinasabi ng aking mga kapitbahay dahil hindi ko naman nakikita o nararanasan ito. Maraming mga kapitbahay kasi namin ang nagsasabi sa akin na mag-iingat daw ako dahil baka matsyempuhan kong matambangan nito sa daan. Tanging pagtango na lang ang aking naisasagot sa kanila para naman wala na silang ibang sabihin pa sa akin. Isang araw, pagkatapos kong mag-ayos ng aking sarili ay nagpaalam na ako sa aking mga magulang. Papasok na kasi ako sa aking trabaho. Pagkalabas ko ng aming bahay ay nakasalubong ko si Aling Melchora, isa sa mga kaibigan ng aking ina. "Chris, hindi ba't gabi ka na kung umuwi? Mag-iingat ka sa daan ha? Alam mo naman siguro ang bali-balita tungkol sa mga bagong yanggaw sa kabilang baryo. Maraming hayop na kasi ang nabiktima nito, nawakwak ang tiyan at nanunuyot ang dugo." Mahabang wika nito sa akin. Hindi muna ako nakasagot kay Aling Melchora dahil hindi ko alam kung ano ang aking sasabihin. Subalit, kalaunan ay sumagot na rin ako na mag-iingat na lang ako sa aking daan. Nagpasalamat din ako sa kanya at nagpaalam na mauuna na po ako. Napapailing na lamang ako habang papalayo ako sa kanya. Naiisip ko kasing ang tanda na nito para maniwala pa sa mga ganoong bagay, gayong hindi naman niya nakikita. Nakarating naman ako sa pinagtatrabahuhan ko. Kaagad rin akong nagsimula sa aking trabaho dahil marami na ang bumibili noon. Mabilis na lumipas ang oras at hindi ko namalayan na gabi na pala. Kasama ko pa ang isa kong kasamahan nang maghapunan kami. Napagkwentuhan pa nga namin ang tungkol sa bali-balitang may bagong yanggaw raw sa kabilang baryo namin. Umabot na kasi sa baryo nila ang balitang iyon, kung kaya
naisipan niyang itanong ito sa akin. Napakibit balikat naman ako bilang tugon sa aking kasama. Hindi pa naman kasi ako nakakaranas ng kababalaghan sa tuwing uuwi ako sa gabi at mas lalong hindi ko pa nakikita ang sinasabi nilang bagong yanggaw kung kaya hindi ako talaga naniniwala. Napatango naman ang aking kasama at pagkatapos namin kumain ay bumalik na kami sa aming trabaho. Dumaan ang mga oras at 10:00 na nga noon ng gabi. Nagsimula na kaming mag-ayos ng aming mga dalang gamit para makauwi na. Dumating na kasi ang iba pa naming katrabaho na papalit sa amin ng mga oras na iyon. Nang matapos sa pag-aayos ay kaagad rin akong umalis sa pharmacy. Nag-antay ako ng masasakyan ko para makauwi. Mabuti na lamang at nakasakay kaagad ako. Mabilis ang pagmamaneho ng driver kung kaya mabilis din ako nakarating sa sakayan ng tricycle papunta naman sa aming lugar. Mayroong naghihintay noon kung kaya sinabi kong rerentahan ko na ang kanyang tricycle para ihatid na ako. Pumayag naman ang driver ng tricycle kung kaya kaagad kaming nakaalis doon. Habang nasa biyahe kami patungo sa aming baryo ay nag-uusap kami ng driver. Kinausap ako nito tungkol sa mga bali-balitang may bagong yanggaw. Napapailing naman ako dahil nga hindi ako naniniwala sa mga bagay na iyon. Makalipas ang 15 minuto ay narating namin ang aming lugar. Bumaba naman ako sa tricycle nito at ako'y nagbayad. Hindi na kasi ako makakapagpahatid sa kanya dahil hindi na kasya ang tricycle niya sa maliit na espasyo ng daan patungo sa aming bahay. Bago ako iniwan ng driver ay pinagsabihan pa ako nitong mag-iingat ako sa dadaanan ko lalo na at walang ilaw doon. Napatango naman ako at hindi ko alam kung bakit bigla na lamang akong kinabahan dahil sa kanyang sinabi. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Naglalakad na ako noon patungo sa aming bahay. Panay pa nga ang palinga-linga ko sa aking paligid sa hindi ko malamang dahilan. Hanggang sa bigla na lamang ako nakaramdam ng malakas na pag-ihip ng hangin, dahilan para manindig ang aking mga balahibo dahil sa lamig ng aking nararamdaman. Patuloy lang ako sa aking paglalakad hanggang sa napatingin ako sa talahiban dahil may narinig akong ingay na nagmumula doon. Dali-dali akong naglakad dahil sa takot ng unti-unting bumabalot sa aking katawan. Madilim ang aking nadadaanan at tila may mga matang nagmamasid sa akin mula sa matataas na mga talahib. Ilang sandali pa ay napahinto ako sa paglalakad sa hindi ko malamang dahilan. Pakiramdam ko ay unti-unting umaangat sa ere ang aking mga paa. Napalingon ako sa aking likuran, ngunit wala naman akong nakita. Nang pagharap ko ng mga sandaling iyon ay doon na ako nakaramdam ng labis na takot. Ilang dipa
ang layo mula sa aking kinatatayuan ay may naaninag akong nakatayo sa aking madadaanan. Pinipilit ko ang igalaw ang nanginginig kong katawan dahil dahan-dahan sa paglapit sa akin ang isang nilalang na gumagapang. Tuluyan na nga itong nakalapit sa akin at doon ko na lamang nakita kung ano talaga iyon. Isang babaeng may mahabang buhok. Puno ng dugo ang kanyang damit na animoy ipinaligo niya ito. Natatabunan ng kanyang buhok ang kanyang mukha. Subalit nang hawiin niya ito ay nakita ko ang nanlilisik nitong mga mata na nakatingin sa akin. Napapaangil ito na animoy isang asong sabik na makakagat ng tao. Ilang sandali pa ay tumayo ito at inilapit nito ang kanyang muka sa akin. Napapikit ako dahil doon. Naaamoy ko rin ang lansa ng dugo sa kanyang damit. Walang ano-ano ay nararamdaman ko ang paghinga nito sa aking liig. Handa na ako doon sa mga susunod pa niyang gagawin. Subalit, laking gulat ko na lamang nang bigla na lamang tumahimik ang aking paligid. Hindi ko na rin ramdam ang hininga nito sa aking liig, kung kaya napamulat ako ng aking mga mata. Wala na nga ito sa aking harapan. Nagpalinga-linga ako sa aking paligid at nanlaki ang mga mata ko nang makita ko ang babaeng iyon na mabilis na tumatakbo patungo sa talahiban. Ilang sandali pa ay naglaho na ito. Hindi ko naman mapigilan ang aking sarili na matumba dahil sa panginginig ng aking tuhod. Ilang segundo rin akong napaupo bago ako tuluyang nagpatuloy sa aking paglakad pauwi. Hindi ako makapaniwala ng mga oras na iyon na totoo pala ang tungkol sa bali-balitang may bagong yanggaw sa kabilang baryo. Marahil ay siya na nga iyon, pero laking pasasalamat ko at hindi ako ginawang biktima nito. Nakauwi na ako sa aming bahay noon at kaagad akong nakatulog. Kinaumagahan, nang magising ako ay narinig ko ang aming mga kapitbahay na nag-uusap-usap tungkol sa bagong yanggaw at sa bagong biktima nito, isang kambing na pagmamay-ari ng asawa ni Aling Melchora. Naging tikom naman ang bibig ko tungkol sa nangyari sa akin. Simula nang maranasan ko ang bagay na iyon ay naniwala na ako sa aswang. Tuwing gabing uuwi ako galing sa trabaho ay labis na akong nag-iingat. May dala na rin akong flashlight at saka asin na isinama ko na sa aking baunan. Iyon lamang po ang unang naging karanasan ko at hindi na nasundan pa. Hanggang sa bigla na lamang nawala na ang balita tungkol sa bagong yanggaw sa kabilang baryo at hindi na naulit pa ang nangyari sa akin nung gabing iyon. Kuya Barry, hanggang dito na lang po ang aking kwento. Salamat po sa oras ng inyong pakikinig. Gumagalang, Griza. Magandang araw po sa inyo, Kuya Barry. Nais ko sanang magbahagi ng isang kwentong aswang sa inyo. Bali, ang kwentong ito ay naging karanasan ko po. Siya nga po pala, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Boy. Ang kwentong ito ay naranasan ko nang minsan akong ginabi ng uwi mula sa isang pista
sa kabilang baryo po namin. Pare, kung ako sa iyo, doon ako sa kalsada dadaan at wag dyan sa bahagi kung saan naroroon yung abandonadong libingan. Sabi ng aking kaibigan sa akin, Kuya Bari. Ha? Bakit naman pre? May multo pa ba sa panahong ito? Nako. Patawa-tawa kong tanong sa kanya. Hindi ko na alam kung ano ang kanyang naitugon sa akin, Kuya Bari. Lasing na kasi ako nung mga panahong iyon, kaya parang hindi natuon ang aking atensyon sa kanya. Kung kaya't nagpatuloy pa rin ako sa aking paglalakad. Bahala na. Hindi naman ako natatakot sa anumang nilalang. Mas dapat pa nga silang matakot sa akin eh. Baka kung ano pang gawin ko sa kanila. Patawa-tawa kong wika habang naglalakad na ako. Hindi nga ako nakaramdam ng takot noon at hindi ko na inisip pa ang sinabi sa akin ng aking kaibigan. Habang naglalakad sa malubak at mabatong daan ay pasipol-sipol pa ako. Binaliwala ko kung anumang naisip ko dahil baka dulot lang naman iyon ng aking kalasingan. Akala siguro nung kaibigan ko, matatakot ako ng basta-basta ng ganun-ganun. Hello? Nakangising wika ko. Nagpatuloy lang ako sa aking paglalakad hanggang sa matanaw ko ang bahagi kung saan naroroon ang abandonadong libingan. Sa tulong ng liwanag ng buwan, hindi ako nahirapang bumaybay sa daanan patungo roon. Ano ba naman dito? Lubak-lubak, ang lupa. Malikabok. Buti pa siguro dun ako sa loob ng libingan dumaan. Mas malapit ang daanan doon at saka sementado pa. Hindi ako mahihirapan. Wika ko sa aking sarili at naglakad na ako. Noong nasa kalagitnaan ako ng aking paglalakad, nang may marinig akong ingay sa bandang libingan. Medyo malayo pa naman ako, Kuya Bari, kaya mahina ang aking naririnig. Naisip kong baka nga batang naglalaro lang iyon kaya nagpasya akong magpatuloy. Mga batang naglalaro sa gabi ha? Teka, kapag nalaman kong bata nga yan, tatakutin ko sila nang umuwi na sila. Kung anong kapilyuhan ang pumasok sa aking isipan, Kuya Bari, ng mga panahong iyon. Ipinagpatuloy ko lang ang aking paglalakad hanggang sa makarating ako sa mismong gate ng abandonadong libingan. Noong naroroon na ako, tumigil ako at saka nagmatsyag. Labis akong nagtaka dahil hindi ko naman alam kung ano talaga ang nasa loob ng libingang iyon. Wala na akong naririnig na ingay ng mga bata na animoy naghahabulan kanina. Oy, baka pinaglalaroan lang ako ng aking pandinig ah. Sambit ko bigla sa aking sarili. Nang walang ano-ano'y, may narinig akong pag-angil. Hindi lamang iisa iyon, kung hindi napakarami. Ano kaya yun? Aso ata yun ah. Teka, agad akong napaisip at baka mga babaeng aso lamang iyon na nagpapakasta at doon sila pumipwesto. Walang yang mga asong yan. At dito pa nila napiling gumawa ng kababalaghan nila. Dumampot ako ng 2 malakamaong bato at saka tuluyang pumasok sa loob ng abandonadong libingan. Pagkapasok ko doon, sa hindi ko maunawa ang dahilan, nanindig ang aking mga balahibo sa bato, Kuya Bari. Pakiramdam ko ay lumalaki na rin ang ulo ko at tila nakalutang ang aking mga paa sa lupa. Bakit kaya ito ang aking nararamdaman? Tanong ko sa aking sarili. Pilit kong iwaglit ang takot sa aking nararamdaman at mas lalo ko pang binilisan ang aking paglalakad. Noong nasa bandang gitna na ako ng abandonadong libingan, may napansin akong gumagalaw sa hindi kalayuan. Mabilis iyon, kaya inakala ko talagang mga aso lang iyon. Unyis, humanda kang aso ka. Kapag pumirmi ka lang ng ilang minuto sa pwesto mo, yari ka sa akin. Sakto namang pagkasabi ko noon, Kuya Bari, tumigil ang kung anumang nilalang. Sinipat kong mabuti iyon at halos maihi ako sa aking pantalon nang makita ko
ang isang itim na tao. Puno ito ng balahibo sa kanyang katawan at ang paraan ng kanyang pagtayo ay kawangis ng isang aso. Umaangil iyon na parang isang mabangis na aso talaga. Ano bang nilalang na yan? Kinusot-kusot ko pa ang aking mga mata, ngunit nanatili itong nakatayo doon. Magkahalong pagtataka at saka mangha ang aking nararamdaman habang pinagmamasdan ang nilalang na iyon. Nang walang ano-ano, lumingon sa aking kinatatayuan ang kung anumang hayop na iyon. Kitang-kita ko ang kanyang nagbabagang mga mata, kaya lalo akong kinilabutan. Kahit na nais ko siyang batuhin ay nanghina ang aking mga kamay, Kuya Bari. Parang nawala na ako ng lakas at tuluyan ng nilukob ng takot ang aking buong pagkatao. Walang hiyang nilalang yan. Malamang sa malamang, iyan ay isang aswang. Sambit ko sa aking sarili. Nawala ang kalasingan ko, Kuya Bari, at para akong binuhusan ng yelo. Walang ano-ano, umatungol iyon na parang asong may nakikitang kalaban. Ilang sandali pa, dumating pa ang dalawa pa niyang kauri. Nagpalingaling nga iyon at parang hinahanap siya. Sa kadahilan ng iyon, napayuko ako sa aking kinatatayuan upang hindi nila ako makita. At dahil nawala na ang aking kalasingan, nawari kong mga aswang ang mga iyon. Kahit na mayroon akong pag-alinlangan, lumabas ako sa aking pwesto at saka binato ko ang mga iyon gamit ang hawak kong bato. "Umayos kayo sa lugar na to, mga halimaw!" Sigaw ko sa kanila. Tinamaan ko ang isang aswang dahil sa aking pagbato at dahil doon, umangil iyon. Sabay-sabay silang napatitig sa aking pwesto. Dahil doon, natamimi ako. Tumakbo ako patungo sa likurang bahagi ng libingan. Hindi na ako lumingon pa sa kanila at saka nagpatuloy na lang sa aking pagtakbo. Ano bang ginawa ko at bakit ko ba naisipang batuhin yun? Pagsisisi ko sa aking sarili. Nang malapit na ako sa labas ng libingan, napalingon ako. Laking gulat ko na lang nang makitang nakatayo na ang mga nilalang na iyon sa bandang likuran ko. Nakangisi sila at parang nakahanda na akong lapain. Sige, lumapit kayo at nang mabago ko ang mga ulo ninyo, pananakot kong sigaw sa kanila. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Humagikik lang ang mga iyon at saka ipinakita nila ang kanilang mga pangil sa akin. Naglalaway sila habang nakatitig sa akin ng mabalasik. Nang walang ano-ano, lumundag ang mga aswang at lumapit ng tuluyan na sa akin. Kinabahan na ako at naisip kong katapusan ko na ata ito. Nang biglang hinawakan ako ng isang aswang at napansin kong punong-puno ng langis ang kanyang katawan. Bitiwan mo ko! Kung talagang matapang ka, lumabang kayo ng pata sa akin. Matapang pa rin ako, dulot siguro ng aking kalasingan. Ngunit sa halip na matakot ang mga ito, ay muling humagikgik lang ang mga nilalang na iyon at saka kinaladkad ako. Saan niyo ako dadalhin? Bitawan niyo ako! Sigaw ko habang pilit na nagpupumiglas. Dahil tatlo sila, Kuya Bari, at mag-isa lamang ako, nagawa nila akong hataking talaga. Nagpalingalinga ako hanggang sa makakita ako ng isang nakabukas na nicho. Agad akong nagkaroon ng hindi magandang kutob, kaya sumigaw na lang ako ng ubod ng lakas. Tulong! Tulungan niyo ako!
Sigaw ko habang ako'y patuloy pa ring nagpupumiglas. Noong malapit na ako sa bukana ng nicho, biglang nagsitahulan ang napakaraming aso, Kuya Bari. Tahol sila ng tahol, kaya napalingon na rin pati ang mga aswang. Nakita kong papalapit ang halos 10 aso siguro yun. Nakita kong umakmang aatake ang mga aso sa mga aswang, kaya biglang binitiwan nila ako. Dahil doon, nagkaroon po ako ng pagkakataong makalayo. Sa aking paglayo ay may nakita akong tubo na halos 1 dipa ang haba. Hindi na ako nag-atubiling kunin iyon. Ayun, ito ang nararapa sa kagayan ninyo. Sigaw ko sa kanila. Hinampas ko ng tubo ang isang aswang sa kanyang batok at napaangil iyon. Nilingon niya ako at saka inakmang sasagpangin, subalit mabilis kong itinarak ang tubo sa kanyang bunganga. Nagkakamali kayo ng inyong napiling bibiktimahin. Lalaban ako. Sinipa ko ang nasabing aswang, kaya naglupasay ito sa lupa. Dahil sa aking ginawa, nagalit ang isa pang aswang. Kinalmot niya ako at sa kabutihang palad naman ay sa balikat lang ako nasugatan. Bago pa man siya makagawa ng susunod niyang hakbang, hinampas ko siya ng tubo sa kanyang ulo, dahilan para mapaungol din siya. Akmang aatake sa akin ang aswang, subalit mabilis siyang nilundagan ng 10 aso. Agad na napahandusay ang aswang na noong nilalapa na ng mga aso. Yan ang dapat sayo. Lapain niyo mga aso ang hudas na aswang na yan. Matapang na tugon ko. Maya-maya'y ibinaling ko ang aking atensyon sa isa pang aswang na nooy pilit na tumatayo. Dahil doon, muli ko siyang pinalo at nasakto ang kanyang ulo sa mismong bukana ng nicho. Walang yaka, yan ang nararapa sa iyo, dyan sa loob ng nicho. Sigaw ko sa kanya at saka walang pagdadalawang isip na ipinasok ko iyon sa loob ng nicho, Kuya Bari. Takot at nginig ang nararamdaman ko ng mga oras na iyong, Kuya Bari, habang pilit kong ipinapasok siya sa loob ng nicho. At dinig na dinig ko ang kanyang pag-angil, subalit hindi ko na iyon pinansin pa. Isinara ko ang nasabing nicho at saka nilagyan ng malaking bato para hindi kaagad siya makalabas. Dahil sa aking ginawa, lalo pang naging mabangis ang 2 aswang. Nagpumigla sila isa-isa mula sa mga aso at ang isa na may pilit na umatake sa akin. Lumundag sila sa akin, ngunit bago pa man tuluyang makalapit sa akin, hinampas ko kaagad ng tubong hawak-hawak ko, dahilan para matigilan sila. Natumba ang 2 aswang na iyon at namilipit dahil sa sakit. Mga walang yaka yung mga aswang kayo. Pagkasigaw ko, itinara ko ang tubo sa liig ng isang aswang dahilan para bumulwak ang dugo roon. Agad namang pinag-agawan iyon ng mga aso at saka kinagat muli. Nakita kong gumagapang pa ang isang aswang na tuliro, kaya kahit na may pag-aalinlangan ako, hinampas ko siya ng tubo sa ulo niya. Hindi ko na alam ang ginagawa ko noong mga oras na iyon, Kuya Bari. Ngunit buhay ko kasi ang nakasalalay, kung kaya't kailangan kong depensahan ang aking sarili. Pinagkahampas ko pa rin ang aswang at hindi ako tumigil hanggang sa tuluyang kong nakita na nagkalat sa lupa ang kanyang utak. Dapat lang yan sa mga kagaya ninyo. Mga anak kayo ng demonyo. Nang mawari kong wala nang ang buhay ang 2 aswang, itinapon ko sila sa patay na balon na naroroon. Hindi ko alam kung papaano ko nakayanang gawin iyon, Kuya Bari. Pero marahil dahil lang siguro sa matinding takot at kilabot ng aking nararamdaman, kaya ko nagawa iyon. Matapos ang pangyayaring iyon ay napaupo na lang ako sa lupa dahil sa pagod na rin. Nanatili naman ang 10 aso sa tabi ko at tila parang binabantayan pa rin ako ng mga sandaling iyon.
Nagpasalamat naman ako sa kanila, ngunit hindi ko na hinawakan Kuya Bari at baka kagatin pa ako. Doon ko palang napagtanto na totoo pala ang sinasabi ng kaibigan ko. Hindi siguro ito nangyari sa akin kung hindi dahil sa kayabangan ko rin, Kuya Bari. Pinagsisisihan kong hindi ako nakinig sa kanya kanina. Siguro dahil sa kalasingan ko kaya sobrang tapang ko. Nang walang ano-ano, biglang umalulong ang mga aso. Natigilan na naman ako at kinabahan. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa at ako'y tumayo na at ako'y nagtatakbo na pauwi sa amin. Nagtatakbo po ako, Kuya Bari, hanggang sa marating ko ang daan patungo sa aming bahay. Hindi ako nakatulog ng gabing iyon kakaisip sa nangyari. Laking pasasalamat ko talaga sa mga asong tumulong sa akin. Kung hindi dahil sa kanila siguro, patay na ako ngayon. Isang pangyayaring hindi ko po malilimutan at hindi talaga ako makapaniwala na dahil sa kayabangan ko ay nakatagpo ako ng mga aswang doon sa abandonadong libingan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at salamat po ng marami kung sakaling mabasa niyo po ito sa inyong channel, Kuya Bari. Lubos na gumagalang, Boy. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.